Hello guys! So, ayan, welcome back. So, yung gagawin namin ngayon, yung ulam namin ni tatay, is ginataang kamansi. Ayan o, si tatay nagbunot ng lubi. Kasi gagawa po kami ng ginataang kamansi. Fresh na fresh po. Kung nakita nyo po sa aming first video ni tatay, nag-harvest kami nitong kamansi. So, ngayon, lulutuin na namin. So, for this video, mag-cooking kami ni tatay ng kamansi. Fresh na fresh po talaga. So, yung unahin natin is babaltan muna natin yung kamansi. Lagay ko muna yung camera. Yan o, yung kamansi natin. Yung si tatay, meron siyang nagbunot po si tatay. Nagbunot. Yan, so babalatan na po natin yung ating kamansi. Lao na, tatay. Duha na to. Guwang na gitsit eh. Guwang na. Ayan. So, dalawa yung gagawin natin. Nagtaod ko sa tasis. Iya, so Mario siya. Mas Mario. Katong tambukon. Puli-puli sila. Sabot sila ko. Ilahon. Moga. Magaling ka ta?
binignit na gitu. Yung binignit na gitu. Hindi si kakaon. Tena. Amay po. Sabi na naman. Bye. Patay mo. Mintos na. Kaya naman. Kato si tatay ko antay nung pumaon yung palit na ano. Siya to. Siya? Yes. Uy, kita wala. Asa dapat ilahatay? Kalang niya. Kaluwas ba? Doon la Asa. sa pantalan sa Paranigdos. Oh, ila de. Kalang mo. Matulog pa kumito na to. Ang mga to pag ito sunahan de. Hindi. Lungsod ba? Kita sila mo. Ang lungsod pa kumito. Barangay na. Kalang mo. Dapat sabar. Lungsod pa kumito lahat. Dulap din lapit ng dagat dia sa Tibura. Iya. Perul ba? Ah, kita ang tatimad to. Easy man. Kamu nuruin dito? Kamu nuruin? Ano ulit mo hapon na? Wala. Okay ba siya nga ngadto mo karon lawa? Wala. Ang tawagan? Ini benar. Pas kunto. Desember. Ganam to yung motor no? Tuli oro. Namanya Gusto na ron. may resto naman yan. Oo, nananay ko. UR, CR. Dito na. Apa ang ganyan na? Ang yan na mo to? Esensya lagi na ha. Namay daghan. Sinsya na. Ganda-ganda. Sinsya. Ta. Ada kong problema. Problema kayo. Nada ka? Sino sa kota? Iwan. Pwede din matang-tangan dahil kuhan tayo. No. Tang-tangan tanidaan. Pwede daya. So, kila makuha pala yung balat ng kamansi guys. Isira pala. So, kunin natin para easy to eat na lang. Na. Kuha na dyan tayo.
So, ayan guys, tapos na po naman nakuha ni tatay yung balat ng kamansi. Yan o yung mga balat. So, kailangan pa talaga yan kunin. Kasi pag hindi mo yan nakunin, baka mabuko tayo, mabukog. Yan, so ilagay ko na to dito kasi hugasan pa natin yan. Yan, so hugasan natin. Yun na lang. Gamay lang. O, di na lang. So, hindi na lang po hugasan kasi latain to kasi ito eh. Lagyan po ito ng pakuluan pa to. So, hindi lang na namin hugasan, no? So, kaya, so, yung gagawin natin ngayon is magbunot tayo ng, yan o, yung lubi para tuno, para gata. So, ayan. So, ayan. Ayan. So, inom tayo ng tubig. Ang tamis ng tubig, guys. Ayan, so mag-start na po tayo. Yan, tapos na po yung isa.
Tapos na po. Ayan o. Ayan na. So, ipigain muna natin to para sa ating gata. Ayan, so ready na po yung ating paraginat. So, ayan guys, no? Tapos na po kaming, yan, kumukulo na po yung ating saingan. Ilagay na po natin yung ating, ayan. Yun. Wow. Ayan na guys. Ayan na. Ayan na. Ayan na po yung kamansi natin. Very organic, fresh na fresh po yan. No. Ayan. So, tapos naman, yes, haluin tayo. Haluin. Para malata yan. Kailangan po talaga kasi palatain yung kamansi bago lagyan ng tuno. Ayan. Takpan na natin. Kayo. So ngayon is i-ready muna natin yung ating ingredients. So yung ingredients natin ay itong yung ating sibuyas dahonan. Ayan o. Extend sila. Extend daw. Lagi no, kinahanglan lagi natin. Ayan, so next is itong luya. Kailangan pigain po natin yung ating mga luya para yung lasa or yung katas is absorb. Ayan. Naunan nito ka. Ayan. Ayan, so ready na po yung ating ingredients. Ayan o, para sa ating ginataang kamansi. Ayan. Ayan guys, ready na po yung ating mga ingredients, yung gata. Ayan o, tapos na po yung na-process. Ayan, so pinipiga ko lang po yung gata. At yun na po yung, yan o, yung sapal. Ayan. So ito na yung ang kanyang katas ng niyog. No. Ayan. Ayan, so tapos na po. Malambot na po yung ating kamansi. So ilagay na po natin yung gata. Ayan. Guys. Yan, so pag kumukulo na yan guys, ilagay na po natin yung ating mga ingredients. Ayan, so
ilagay na po natin yung ating mga ingredients, itong sibuyas dahunan at saka yung luya. Yan yung ating ginataang kamansi. Pag kumukulo na yan guys, titimplahan namin yan ni tatay, tapos yan, luto na pag kumukulo na yan. So takpan natin ulit. So ayan guys, ayan o, kumukulo na po. Lagyan na po natin ng asin. Ayan, yung asin guys lang yung panimpla namin, hindi po namin lagyan ng bitsin, no? Kasi hindi kami naglagay talaga ng bitsin. Pag ako magtimpla, asin lang po yung ilalagay ko. Ayan. Ayan o. So, ayan na. Luto na po yung ating ginataang kalamansi. Ayan guys, so kakain na po kami. Maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Paalam, bye-bye. Thank you po sa panonood. Bye-bye.